Sinipon ako ang anghang. Kamay, atakin mo para isang diretso. Ay, wala po kasama. Guidance ng ano po makakuha sa graph po yung Kaya ulo ilaw iba? Set? Ano lang po, 11 to 12 years na rin po, operational. Pagka ganito siya, matalsik siya. Pero mahina naman po apoy, wala yan.
Pagrango ko siya para kasi direct sa sala. Kasi bago marating ito tayo. Okay lang, sumunod yung mata ko. Okay lang. Yung break ng ano. Tan puluts. Pwede rin siguro kung... Ayan. Sinipon ako ang anghang. Kailangan po sabihan nyo lang. Apo. Amen. Solid. Tama. Ito. Solid. Ito pa. Ooh.